Okay guys, dito tayo sa may taniman ng gulay. At makiusyoso tayo dito kung paano tinatanim yung gulay mga guys, no? At paano nila inaano yung plastic na yan. Kung anong purpose yung plastic na yan, tatanungin natin yan. Para may knowledge tayo kung makakita man tayo ng ganyan, makakadaan tayo ng mga taniman ng gulay at may nakikita tayong mga plastic na yan. Ayan. Alam natin kung para saan yan. So, ayan mga guys, at pasadahan na natin. Samahan nyo ako mga guys. Tara, let's go. Ayan. So, dito tayo mag-umpisa mga guys. Ito, dito, ampalaya ito. Ayan. Ayan. Ampalaya yan mga guys, oh. Yan. Hanggang doon. Yan. Medyo mahaba-haba yan mga guys, no. Yan, ampalaya yan. Tapos itong bakante na ito, dito ipapagapang yung ampalaya. Kaya nakikita natin mga guys, medyo malayo ang ano nila, no. Distansya nasa mga 2.5 meters ang distansya niya. Yan. Tapos dito sa pangalawa mga guys, ganun din, ampalaya din yan. Ampalaya rin yan hanggang doon sa dulo. Yan. Tapos dito, Nay, anong nakatanim dito, Nay? Ampalaya din yan. Ampalaya rin? Hindi pa tumubo. Hindi pa tumubo. Ayan mga guys, no. Ampalaya rin ito, pero hindi pa tumubo. Yan. Bali 1, 2, 3, 4, 5. 5. Yan, o. 5, 4 na tigda dalawang linya. Yan mga guys, na ampalaya rin yan. Yan. Tapos ito siguro, ampalaya rin ito. Nay, may tanim na ba ito? Wala pa. Itanan mo po ng ano yan, yung kamatis. Ay, wala pa. Kamatis ang itatanim. Ayan mga guys, no. Kamatis yung itatanim. Tapos doon sa kabila naman, yan, talong na yan mga guys, no, talong. Hanggang doon sa gilid. Yan. Yan, talong na yan. So, ganito lang yung buhay dito sa probinsya. Mga guys, dito sa bayan po ng Bugalyon. Ayan. Tapos kapag dinidiligan mga guys, kapag ganito pang maliliit, ano lang yung buti-buti lang. Ayun, oh, ganyan yung pagdilig kapag maliliit pa. Ayan. Ganyan. Ayan, ganyan ang pagdidilig kapag maliliit pa mga guys, no. Pero kapag malalaki na na mga hanggang 2 dangkal, Ano na? water pump na. Water. Ito pa lang ngayon yung maproseso, no. Kasi maliliit pa. Kaya ganyan. Tiyagaan lang. Mga isang linggo ito, di malalaki na sila. 1 linggo. Pwede na i-water pump na. So pwede nang i-water pump mga guys. Pero mula nung pagkatanim mo, pag tumubo siya, ganyan muna. 1 linggo ang gagawin mong ganyan. Yan. Ang purpose pala dyan sa mga guys, yung plastic na yan, para hindi tumubo yung damo. Yan. Ang pagkakaalam kasi natin mga guys, yung purpose niyan para hindi siya tawag nito, kapag tag-ulan hindi siya mababad sa tubig.
Eh, mali pala yon ang paniniwala natin na ganun. Yung ano pala, purpose pala dyan, eh, ano, yung mapigilan na tumubo yung damo para masulon niya yung abono kapag nag-abono na kayo. Pero bago yan binalutan, may abono na yan. Nay, may abono na yan, Nay, no? Bago binalutan. Oo, nilagyan ng abono tapos kain ng manok. Abono tsaka tain ng manok. Yan, ipot po ng manok mga guys, no? So, yan ang nilalagay dyan. Yan, tsagaan lang, masipag si nanay. Nay, ilang taon na kayo, Nay? 59. 59. Oh, magse-senior na mga guys. Malapit na. Pero ganyan pa rin si nanay kasi pag mga guys, no? Yan. Tagaan lang. Oo, tsagaan lang. Kapag wala kang tsaga, wala rin. Ano yun, na yung tumutulong sa'yo, apo nyo na? Oo, mga apo ko na yan. Masisipag din yung mga apo pala. Ayan, hanggang doon sa kabila mga guys, may tanim din yun. Okra, tsaka sitaw na yun, no? Oo, di pa nataniman. Hindi pa nataniman. Pero ang itatanim, okra. Pero may ano na balot na eh. Sitaw. Sitaw na yan? Hindi, ano, ukra yung wala, ano, tsaka yung... Okra. Yung ano ba yun? Watermelon. May pakwan. Tataniman din daw ng pakwan mga guys, no? Ayan. May baka manayalok ko nila yan. Alam mo kang din kayo? Ayan mga guys, no? Kasalukuyan pa lang na magtatanim pa lang dito sa kabila. Pero meron nang nauna. Ayan, no? Bali, okra yung nauna dyan. So, 2 linya pa lang yata. Ayan. At ayan na mga guys, no? Kagagaling lang natin dun sa may taniman ng ano, ng mga gulay. Ngayon nandito naman tayo sa may palayan. Kasi magkalapit lang ito mga guys, no? At ayan mga guys, napapansin nyo, yung lahat ng mga videos natin, lahat natural, no? Walang effects, walang sound, walang edit. Ayan. Para alam natin, naririnig natin yung mga ingay ng kapaligiran. Kung ano yung ingay ng kapaligiran mga guys, yun ang maririnig natin. At naiintindihan natin lahat ng mga sinasabi dito sa videos natin. So, ayan. Ayan, palubog na yung araw mga guys, no? Ayan, no? At dito nga mga guys, no? May nagdidit dito, 2. Pero parehas naman lalaki. Ayan, no? Agipin na rin natin. Tara, kulitin natin mga guys. Taga saan kayo? Ha? Kukaok lang. Bakit kayo nagdidit? Sino ba yung ano? Sino yung straight sa inyo? Yung or yung hindi straight? Ha? Sinong hindi straight? Alam na ba ng magulang nyo? Joke lang. Nagtatambay lang yan mga guys na dito dahil inihintay lang nila yung mga kanilang mga chicks. Yan. Mga chicks yan, oh. Kilala natin yung isa. Pero yung isa hindi natin kilala yan.
Hindi ko alam kung kilala natin yun. Hindi kasi magpapakita ng mukha. So, ayun na mga guys, no? At hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa suporta. Ayan. At sa mga hindi pa pala nag-subscribe dito sa maliit nating channel, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan. Maraming salamat.